you uh -huh. It's Monday, 18 of May 2020. At uh, tayo po muli ay uh, magkikinig, mag-aaral ng salita ng Diyos sa ating uh, ang araw-araw na devotion. At uh, nagbilang po ako, binilang ko po kung ilan pang ilan na ba talaga ito sa series natin ng Supernatural Provision. And the topic for today is actually the 13th lesson on uh, the series on ano po Supernatural Provision. Okay, so let us pray. Our God in heaven, muli po, we offer to you this wonderful day. And we celebrate your goodness, your faithfulness, your love for us, for giving us again this opportunity. To uh, express our love for you, our dedication and our commitment. Dalangin po namin ang biyaya uh, ng inyong salita sa umagang ito na magbibigay sa amin ng panibagong pagsigla, panibagong paglakas ng aming pananampalataya. I-bless mo po ang mga salita mong tatanggapin namin ngayon. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Kumusta po ulit ang ating uh, nakaraang mga araw, I hope and pray na patuloy na pinalalakas tayo ng Diyos. Ngayon po ay 18 na dito sa Pilipinas at uh, hanggang 31 ang Modified Enhanced Community Quarantine and hopefully ay matapos na lahat ng ito, katulad din dyan sa inyong uh, mga bansa na kinalalagyan. Kung nasa labas man kayo ng Pilipinas, I hope and pray na kayo ay ligtas sa lahat ng kapahamakan, lahat ng atake ng sakit at karamdaman. At habang tinatanggap niyo ang biyaya ng salita ng Diyos, ay lumalakas maging ang uh, inyong inner man, the inner being, is being strengthened and uh, nourished by God the words of the Lord na ating tinatanggap every every day, morning and afternoon. And usually, meron pang uh, in one week time, meron pang one, two, three, four, four nights na meron tayong spiritual feeding. Okay, so ito po ay pang 13, 1-3 na topic sa pinaka-series natin na supernatural provision. Pero nag, as we go along, na uh, minamahal ay nagkakaroon naman ng, panib ng bagong twist. So, hindi tayo magsasawa kahit na ito po ay nasa covering ng pinakasiris na supernatural provision. Ang daming pong facets, ang daming mga mukha ng patungkol sa uri ng pagbibigay ang ating dinidiscuss. Okay, so nice kong i-share ang uh, give your best to God. Yan po ang title ng Monday devotion natin, Give Your Best to God. Ibigay ang best, hindi lamang good o better. Deserve ni Lord ang best. Kasi nung magbigay siya sa atin, best din ang binigay niya. okay Hindi siya nagpadala ng kung ano para mamatay in our behalf. Mismong ang kanyang anak, the only begotten son, ang ibinigay niya sa atin, siya po ang best gift ng Diyos sa atin. Ang best gift ng Ama ng Diyos Ama sa atin ay ang Kanyang anak. So marapat lamang na tayo bilang mga iniligtas ng Kanyang anak na ipinadala ay magbalik din tayo ng best para sa Panginoon. Okay, so ang aking key passage for this uh, uh, devotional ay nasa Romans chapter 12. Malimit ang binabasa lang dyan verse 1. But this time we will read until uh, up to verse 3. Okay? So Romans 12 1 to 3 in uh, the NIV, New International Version Bible. Okay? ang sabi. Therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy, and pleasing to God. This is your true and proper worship. Verse 2 Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. Verse 3 For by grace given me, for by the grace given me, I say to every one of you, the Apostle Paul was talking here, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance with the faith God has distributed to each of us, to each of you. Okay, so very powerful. Power-packed po itong uh, verses one to three. Parang it covers a lot of subjects, no? Uh, It covers the subject of yung uh, what is holy and pleasing to God. It covers a subject of offering our bodies as living sacrifices. Covers a subject of uh, not to conform to the pattern of this world. The subject of the renewing of our minds, the subject of what is good, pleasing, and perfect will of God, and also covering the subject of do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance with the faith God has distributed to each of us. So nais ko lang bago ituloy po ito sa lahat ng bagong pasok lang sa ating devotional uh, ako po ay tumatalakay sa pang-13th topic natin sa ating series ng supernatural provision and uh, the topic today is give your best to God. And the key passage na binasa ko po ay Romans chapter 12 verses 1 to 3. Okay, so ano po ang katawan nitong uh, gusto nating pag-usapan? There are several principles that the New Testament Church uh, at Macedonia followed in their giving that we should emulate in our own giving. So sa mga nakaraang linggo, last week, ay kasi Sunday wala tayong uh, devotional last week po. Napag-usapan natin ang characteristics ng mga New Testament uh, churches, the early church o the early churches na pinundar ng mga early disciples and followers of Jesus. At isa dyan sa pwed na ipinagmamalaki ni Apostle Paul ay ang generosity ng Macedonia ng Filipos, ng Korinto at ng Berea, yung apat na simbahan na yan, na si, si Apostle Paul, one way or the other, ay ginamit ng Diyos to, to pioneer, to, to start the ministry. Kasi kaya si Apostle, kasi pag sinabi natin kasi Apostle, parang yan yung pinakamataas na calling, hindi po ganun. Amongst the fivefold ministry. Pare-pareho pare, -pareho, pare -pareho po 'yon. Wala po siyang ito ang 1, ito ang 2 ganyan. Wala po. Kasi ang apostle, ang tawag ang ibig lang sabihin ng apostle ay church planter. Okay? Na siya ay humahayo kapag siya ay nakapagtatag na ng gawain, uh, maglalagay siya ng eldership o ng mga mag, mga, mga mamumuno sa la simbahan. Tapos aalis na si apostle, magsisimula siya uling magtayo ng panibagong simbahan. At ganoon din ang kanyang strategy, Mag, uh, sasanay siya ng mga magiging governing body of elders. Pag naitayo niya yan, maglalagay siya ng mamumuno sa kanila at lilipat na ulit siya sa panibagong mission, mission na assignment. Kasi sa panahong ito, pag sinabing apostle, parang, oh yan yung pinakamataas, parang... Uh, pag sinabing apostle, eh, mas maltaas siya kaysa sa pastor, kaysa sa bishop. Hindi po, wala pong ganong usapan. So si Apostle Pablo, ipinagmamalaki niya yung kanyang mga tinruang mga mananampalataya sa Macedonia, sa Filipos, sa Corinto, at sa Berea. This time, ito pong pag-uusapan natin, particularly itong topic natin, ay nakafocus sa Church sa Macedonia. Okay, anong meron sa Macedonia na bakit ipinagmalaki sila ni Pablo sa kanyang mga kwento, No? So, malaking mga mga principles uh, sa New Testament Church uh, sa Macedonia na kailangan nating sundan na sila ay maging uh, halimbawa, maging modelo natin sa larangan sa issue ng pagbibigay. Kailangan nating maemulate no ang paraan ng kanilang pagbibigay. So kung uh, every time na merong hindi na every time, most of the time na kapag merong mga exhortation sa giving ay nagagamit ang church sa Macedonia sa kanilang uh, mga positibong katangian na dapat nating ngayon sa ating panahon ang katawan ng Panginoon ay dapat sundan din yung modelo na kanilang uh, na-iset sa kanilang unang sa kanilang panahon. So we will be meditating on this uh, truths during the next few days. So not only today, pero yung succeeding topics ay magme-meditate tayo ng iba't ibang topics patungkol sa Uh, buhay ng mga Macedonian believers, bakit anong meron ba sila? Okay, hindi ba sila nalalayo na sa atin? Ibig sabihin, ang kanilang mga kalagayan ba noon ay parang kahawig ng mga kalagayan natin ngayon? Na kung kahawig, bakit sila ay nagiging mas uh, li uh, liberal sa pagbibigay, mas uh, uh, generous sa kanilang pagbibigay? Uh, kumpara sa ating panahon. So, bantayan niyo po yan, itong week na ito ay iikit o iikot ang uh, galaw ng ating uh, usapan sa historia sa simbahan sa Macedonia. So, simulan natin ngayon, of course. Ano po ba ang nakikita natin sa Macedonia? They gave liberally. So, yan ang una nilang karakteristik. They gave liberally. Ano yung sabi ng liberally? Kasi po ang New Testament Church sa Macedonia would never have given anything had they limited their giving by their financial circumstances. Anong ibig sabihin nun? Kasi po, ang simbahan sa Macedonia, okay, ay kung, kung pagbabasehan lang ang kanilang pinansyal na sirkumstansya, pagbabasehan ng kanilang social, social na kalagayan, social status. Mga kaibigan, wala silang rason para sila ang matawag na generous na church sa panahon ni Pablo. Kasi po, kung yan ang magiging pamantayan na ang Macedonia sa kanilang kalagayan na sila ay may kahirapan din sa kanilang sirkumstansya. and yet sila ay nag-exemplify ng uh, silang epitome ng what is to be generous okay sila ang vivid exact example ng isang generous giver okay bakit sila ay uh, naging example natin ngayon at sa mga susunod na pag-aaral. Una nga, kasi they gave liberally. Pag sinabing liberally, hindi base sa iyong sitwasyon. Kasi kung base sa kanilang sitwasyon, hindi dapat sila ang good example sa generosity. Kasi talagang hikahus din sila. May pangangailangan din sila. So aside from they gave liberally, ang church sa Macedonia ay they gave willingly also. So yan ang pangalawang katangian nila. Okay, liberally, then now, they gave willingly. Okay, pag sinabing willingly, not only did the believers in the Macedonian churches, which uh, they gave liberally beyond their ability, they also gave willingly. Okay, many who are experiencing financial problems, resent being asked to give. Yan po ang problema sa modernong panahon na kapag ang isang may financial na pangangailangan ay siya pa ang in-encourage mo, in-exhort mo para magbigay, marami sa mga present time na mga Kristiyano, they resent being asked Give. Parang may mga na-offend, oh, may mga na-estumble dahil uh, sa kanilang kalagayang pinansyal, uh, may kahirapan na pero sila pa ang Pero not in Macedonia. Not in the Macedonian churches, I should say. Sapagkat meron din silang mga pinansyal na pangangailangan pero sabi nga ni Pablo sa binasa natin nung nakaraan, hindi dahil gusto kong kumuha mula sa inyo, kundi gusto kong magkaroon kayo ng pagkakataon, ng oportunidad na maranasan nyo din ang biyaya ng Diyos. So, liberally, they gave willingly. Okay? Wala sa kanilang attitude na magresent may offend, ma stumble na sa kabila ng kanilang sitwasyong pinansyal ay hiningan pa sila ng kanilang mga kaloob. Kaya po ang mga believers sa Macedonia ay hindi nila i ang giving na something to be resented or something something to be avoided. Okay? Rather, ang nakita nila sa pagbibigay ay isang pribilehyo ah, to be sought after. Isang privilege na sila pa ang naghahanap ng pagkakataon ng opportunity na makapagbigay. Kaya pinag-uusapan natin sa so kung itong panahon natin maraming kahirapan sa paligid. At kung yun pang inexhort mo sa panahong ito, maraming magre-resent, maraming ma maraming may ma maari. Pero na-practice na sa panahon nila Pablo sa mga simbahan sa Macedonia na hindi sila nag sa, sa, paraan ng pagbibigay dahil i-consider nila na ang pagbibigay ay isang pribileyo na hinahanap-hanap na isang mananampalataya. Sana all, ano, sana ganyan lahat ang kristyano sa panahon natin, katulad ng mga kristyano nung panahon ni Pablo sa mga simbahan sa Macedonia, na hindi nila ni hindi nila inavoid ang issue, ang subject ng pagbibigay sa kabila ng kanilang kahirapan ding dinadanas. What was in that enabled the early church to give liberally and to give willingly in the midst of their own great need. Anong meron sa kanila? Anong meron sa simbahan? Mga simbahan sa Macedonia, sa early church, na marunong silang magbigay, willing silang magbigay, sa gitna ng kanilang mga maraming problema din. Dito tayo maubusan ng problema, tama po. Pero hindi dapat gagamitin ang sitwasyon at ang mga problema natin para maging excuse natin na hindi tayo maging faithful at maging obedient sa Lord. Ano meron sa kanila? Una, sa mga previous readings natin, they gave their best to God. Ibinigay nila ang best nila sa Diyos. Kumbaga ano pa ba ang best na pwede mong ibigay sa Panginoon? So so naisip ko tuloy na tuwing panahon ng pagbibigay. Dapat ang isang tanong natin sa isip natin. Kung ako ay kamukha ng mga Macedonian churches. Ah, ito bang ibinibigay ko ay best katulad ng kanilang practice na pag sila'y nagbigay, ay talagang they gave their best to God. Yung pinakamainam na bahagi ang kanilang inaalay sa Diyos, ang kanilang ipinagkakaloob sa gawain. Aside from that, they gave themselves to the Lord. Di diba? Last Saturday, yan ang topic ko eh. Because you gave yourself to the Lord and you gave also to me. Oh, sabi ni Apostol Pablo, una, binigay ninyo ang buhay niyo sa Diyos at ibinigay din ninyo sa, sa amin, sabi ni Apostol Pablo. So, ibinigay na nila ang buhay nila sa Diyos, ano pa natira sa iyo? Wala na. So, anuman ang merong ka na kapag ito ay binigay mo na, ibinibigay mo kasi kanya talaga lahat. No? Ah, talagang ah, kung titignan mo ang buhay, hindi talaga sa atin. Lahat ito ay galing sa Diyos at marapat lang na ibalik natin sa Diyos. So aside from they gave their best to God, they gave themselves to the Lord, pangalawa yon, pangatlo, God does not want your money first. He wants you. Okay? Hindi siya after sa kung anong meron tayo ang after ni Lord ay tayo mismo. Yung buong ako, yung buong ikaw, ay gusto ng Diyos na i-offer mo pabalik sa Kanya. Kasi pag may offer mo ng buhay sa Diyos, wala nang mahirap ibigay sa Diyos. Kaya minsan yan ang aking palaisipan. Bakit ilan ay nagsasabing na ibigay na nilang buhay nila sa Diyos, pero nahirapan silang ibigay ang mga mas maliliit na sakripisyo. Pabaga kung naisakripisyo mo na ang buhay mo, ano pang mahirap? Kung naibigay mo na ang buhay mo sa Diyos, ano pang mahirap mga kapatid? Amen? So, liberally, uh, ang pangalawa ay uh, they gave willingly at ang pangatlo, they gave sacrificially. Nagkaloob sila na may kasamang pagsasakripisyo. Ano ang sakripisyo doon? Merong kang pangangailangan na dapat unahin mo. Pero ginagawa mong second, second priority kung anong pangangailangan mo at nagiging mas priority yung pangangailangan ng iba. Oh, yun pong ibig sabihin ng sacrificially. Yung sayo na sana yan, kaya lang nakuha mo pang ibigay. Yung isusubo mo na sana pero ibinigay mo pa sa mas may pangangailangan. Yun ang sacrificially. Yung hindi mo na iniisip kung anong magiging buhay mo, anong naiwan sa'yo after mo magbigay. They gave sacrificially. Yan po ang Macedonian Church. They gave willingly, sacrificially, faithfully, amen, liberally, and unreservedly. Because they had totally surrendered themselves to God. Wala na, without any reservation. Sa'yo na lahat, Panginoon. Ang lahat ng akin ay sa'yo. Di ba? Dahil, alam niyo naman, sinabi naman sa Biblia, hubad tayong dumating at hubad din naman tayong aalis. Ang ibig sabi ng hubad tayong dumating ay isang physical na kalagayan. Totoo, wala po namang nakabihis sa ating dumating. Tama po? Pero yung hubad tayong aalis, hindi na po literal yun. Diba? Wala namang hubad na nililibing eh. Ha? Hubad tayong dumating. Physical, literal. Pero yung hubad tayong umalis. Ang ibig sabihin ng hubad, naked. Naked we came, physical, and naked we go. Spiritual na kalagayan. Ibig sabihin, wala tayong dadalhin. May kilala ako na mayaman. Alam naman natin kung sino pinakamayaman sa Pilipinas. Diba? Ilang uh, billions uh, of the US dollars ang kanyang assets. Pero nung namatay siya, ay hinati-hati na niya sa kanyang mga anak ang pamana. Okay? So kung gaano mang karaming billions of US dollars, kaya hindi na siya ang number one sa Philippines. Dahil dati siyang number one. Okay? Ang uh, tinutukoy ko rito, siyempre kilala niyo naman, Henry C. of uh, SM. Nung kinuha na siya ng Diyos, di ba? Ay, at iniwan niya niya ang kanyang bilyong-bilyong uh, assets, ay hinati na sa kanyang mga naiwan. So, hindi na sila isang buong kayamanan kundi hati-hati na. Kaya hindi na siya number one. Malamang-lamang, pag kinuha na rin yung mga nag-inherit ng mga kayamanan na yon, kinuha na rin ni Lord, iiwan din nila sa kanilang mga sumunod na lahi. So, yun yung ibig sabihin ng naked we go. Wala tayong madadala. Tipo ba? Kaya nga may biruan eh. Dahil ngayong quarantine, ah, walang pasok, walang nag-opisina, hindi na tayo nagbibihis ng panglabas. Di ba? Ang sabi ng mga sapatos, ay, uy, hindi na ako nagagamit ah. Parang, kinuha naman ni Lord yung amo ko, yung may-ari. <laughs> Kasi, yung mga sapatos, malamang, uh, ako po, hindi ako nakakapag sapatos na <laughs> for, mula nung magbaba ng quarantine, ano naman ang sasapatusan ko, maliban sa pag ako ay tatayo para mag online. Di ba? Pero yung, every day na ka, kabis ka, kasapatos ka, kaya nagtataka na yung mga sapatos kung buhay pa ako. Kasi hindi na sila nagagamit eh. hoy pa kaya si Rene Alog? Bakit hindi na ako ginagamit? So ganun po yun eh. Na talagang wala tayong dadalhin. Walang, wala tayong kahit na anong dami niyan ay iiwan natin. Lagi nating alalahanin yan. Pero nawa, habang hindi naman tayo pa umaalis sa mundong ito, matutunan natin ang prinsipol ng pag-iimpok ng yaman sa langit. Nasa Biblia naman yan na huwag kayong mag impok sabi sa Biblia, ng mga kayamanan sa lupa na kakainin lamang ng kalawang at ng anumang sisira. Diba? bagkos mag, mag kayo ng kayamanan sa langit na hindi pwedeng nakawin, sabi nga pala, at hindi pwedeng masira ng anumang bagay. Kaya yun po ang tamang pag which is sa tingin ko na grasp ng Macedonian Church yung truth na yan. So this is one of the most vital keys to walking in financial victory. Ito yung mga pamantayan a ah, mga mahalagang mga pamantayan kung gusto natin, mga susi kung gusto nating lumakad sa pagtatagumpay sa pinansyal na kalagayan natin because there are Christians today who think they can buy their way into God's favor that's not true we cannot buy our way into God's favor they give large offerings but have not fully surrendered themselves to God. Balansehin natin na mas nagiging acceptable ang ating giving, tithes and offering, kapag ang una nating naibigay sa Diyos ay yung buhay natin. Kasi may mga tao na pinampupuno nila ang kanilang giving sa kakulangan nila sa Diyos. May, may pagkukulang sila sa Diyos, may unfaithfulness sila sa Diyos, at ang kanilang parang pinampupuno ah, para maging ang feeling nila ay acceptable ay yung they give large offerings. Kaya lang, ang gusto ng Diyos, ikaw muna. You offer mo ang buhay mo. Then lahat, after may offer mo ng buhay mo, you are fully surrendered to Him. Lahat ng ibibigay mo after that ay magiging acceptable lalo. Amen? What else? Uh, aside, ito parang extreme eh. Yung isa, they, they give large tithes and offerings para to appease God kasi meron silang kinocover. Yung iba naman, they are withholding. Na? No? Kung baga, okay na sana sila kay Lord, kaya lang may areas naman sa buhay nila na wini-withhold nila. They are withholding areas of their lives, thinking yung kanilang gifts will only be acceptable to Him. Uh, thinking their gifts will make them acceptable to Him. Ha? Huh? Yan yung pinapaliwanag ko kanina. Na hindi natin pwedeng i-bribe si Lord. Mga minamahal. Hindi siya after sa kung anong pwede nating ibigay. Pero pag naibigay na natin ang buhay natin, fully surrendered na sa Kanya, madali na lang isuko ang lahat, pati ang ating area ng finances. Amen? So wag natin silang gayahin. Don't be one of them. But give your best to God. Give your best to God. At itutuloy natin sa kontekstong ito, ang pag-aaral sa iba't ibang characteristics, ah, na iba't ibang katangian ng simbahan ng mga simbahan sa Macedonia. Kaya pag sinabing uh, tayo ay nagiging generous sa pagbibigay, tinatawag tayong tayo respond tayo sa Macedonian call. And uh, it it is still rings even today. Naririnig pa rin natin yung tunog ng tinatawag nating Macedonian call. Pag sinabing Macedonian call, nakikita ang katangian ng uh, pagbibigay ng mga simbahan sa Macedonia. I hope and pray na itong ating napag-usapan, mga kapatid, mga minamahal, ay uh, nagbigay uh, ng pitak sa inyong mga puso, uh, nag-witness sa inyong mga puso, ana Sundan ang characteristics ng early church sa panahon ni Pablo. So let us make this declaration. I will give liberally, I will give willingly, I will give sacrificially, and I will give my best to God. Yan po ang declaration natin. I will give liberally, I will give willingly, I will give sacrificially and I will give my best to God. Sabi ni Pablo, not because I am interested dyan sa perang merong kayo, pero ayaw ko namang pagnakawan kayo ng pagkakataon na makaranas ng biyaya ng Diyos. So buksan po ninyo ang pintuan na maranasan nating lahat ang biyaya ng Diyos. Our God in heaven, I declare now your continuous blessings of prosperity and victory upon every family represented in this wonderful daily devotions. We offer to you this day, O God, bless the works of our hands And protect, cover us with your most precious blood. In Jesus' name, Amen. Again, see you this afternoon, 2 p.m. sa ating Hope Hour. This is your Bishop Rene Alog. Shalom.